dumudumi po ako mga 3 araw. Ngayon po, kada araw-araw po, dumudumi na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ang pinagpaguran, pinaghirapan, pinagpawisan, hindi sinasayang. Sa Red Horse, bawat patak may sarap, may lakas, may sipa, kaya bawat patak sulit. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Karambola sa DWIZ. Programang sasagutin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ. Tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIZ. Programang pwede kang mag-unsa pero for now, pwede ka rin mas-run. At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. For different reasons without having to say necessarily that one is greater than the other. Actually, the debate about Rizal versus Bonifacio might be apples and oranges. We can recognize them both as heroes for different reasons without having to say necessarily that one is greater than the other. Read the Aeneas. Ang interesado ako sa history ng Pinas ay yung before Magellan pabalik, nawalan ako ng gana sa colonial period na sana madami pang na-discover sa pre-colonial. Actually, marami pang hindi nasusulat tungkol dun sa colonial period. After all, the colonial period was almost 400 years under Spain and almost, 50 under the United States. A lot of that history is still unwritten. But you're right, ang pre-history or pre-colonial history natin, well, actually, marami pong sinusulat tungkol dyan. We can look up, my favorite, of course, is Scott, si William Henry Scott. But there are new writings by Ambet about pre-colonial Philippines, or actually even farther back. Meron din si Ricky Jose and other historians will come up with a list of books about Philippine prehistory or pre-colonial history later on. Ito, sabi ni Jeffrey Galvez, how can we change the progress of the Philippines? Observation ko, kung taong mga trapo ay nandyan pa, stream media, I suppose, traditional media, kasama sa bulag na katotohanan, paano natin to susolusyonan? Well, it is always by education. Education and information. Minsan kasi, halimbawa, the internet, basically, it's neutral. It's a neutral power. All the information is there, but there is also a lot of information out there. Yung ability natin to discern what is reliable and what is not reliable is a skill that must be taught and must be honed over the years. See, many of us are no longer in school, so we have to learn this some other way. But to keep ourselves informed, that is the best, how do you call this? An informed citizenry is a smart one.
So we will choose better leaders who will support better policies. It's the easy answer, I know, but part of the this media, what we do, the the bloggers and all that, we're in the business of giving information or analysis of information, and all of this helps. But it's a mixed bag. Alam mo yan, it's such a big world, it's such a big universe, and it's such a huge, wide internet that not everything in it is necessarily good. So we have to learn. We have to learn to figure out what information is good for us and what is just trash. It's not information at all. Sabi ni Angkuan Takrot, ang gusto ko history ay yung Japanese occupation na si Benigno Aquino Sr. ay makapili. No, I don't think makapili is the correct term. Yung mga makapili po kasi, sila yung bayong sa ulo at nagtuturo kung sino yung mga nagsusumbong or tumutulong sa mga guerrillas o kaya sa mga Amerikano. Si Benigno Aquino Sr. was considered a collaborator kasi naging bahagi siya ng Japanese occupation government dito at tumulong siya doon sa gobyerno ng mga Hapon. So later on, kasi these are considered wartime offenses. Sa totoo lang, ang mga collaborators dapat ine-execute yan. Kasi binenta nila yung bayan nila. Of course, kasama na rin po dyan yung mga makapili. Collaborator, I think, is the more general term. After the war, dyan na nagkagulo. Kasi there were people who wanted to exempt either family members or themselves from becoming considered collaborators. So yung mismo mga collaborator, they ran for office. Naging bahagi sila ng post-occupation, post-Japanese occupation government, yung US government na nakabalik. And they helped direct policy away from that, to the point that they kept redefining collaborator until it came to the point na there were no collaborators at all. So, nakatakas lahat. Lahat ng tumulong dun sa wartime government, lahat ng giving aid and comfort to the enemy, hindi na po na-prosecute after World War II. Kasi nga, yung mga tumakbo were the ones who themselves should have been executed. Sabi ni Ma'am Pinay Leche, traidor pala itong si Benigno Aquino Sr. Yes, actually. But if I agree kasi dun sa sentiment na tama na yung mga Aquino, because we've had an Aquino in government since Sir Villano Aquino was part of Emilio Aguinaldo's cabinet. I don't know. I don't have enough information as to whether he was a good cabinet member or not. But definitely we know about Benigno Sr., who was a collaborator of the Japanese occupational government. By the way, hindi po namamana yung pagka-traidor. We have to, kumbaga, we judge people based on their acts, if their acts are illegal or not. Yung mga kadugo, ganyan, yun yung basis rin kasi for political dynasties and all that. Magkapangalan, namana mo ba yung galing? Hindi. In the same way, na hindi nga natin namamana yung sins of the father, hindi rin natin namamana yung achievements. So, let's not, kumbaga, that's also part of critical thinking. Hindi dapat tayo nagkakaroon ng guilt by association, di ba? Kasi we determine guilt based on the acts of the person and not who he or she is related to. Hi kay Eric Pong Sanga, sabi niya, blessed and happy and compassionate Thursday Karambola host and Karambola listeners. Sabi ni Stredwell 3606, Aquino Sr., collaborator ng Japanese, Aquino Jr., collaborator ng Malaysia. Oops. Benigno Simeon, collaborator ng US. Meron ba ganun?
Wala pa akong sinasabi na I'm not stating it as a fact. It was a question. Magandang umaga kay Ma'am Marita de Guzman. Jeng Rasco says, Happy holidays. Thank you for keeping us well informed and enlightened about any topics that come your way and questions that bother us too. Thank you for taking the time to answer it. You're welcome. Sabi ni Engel Balagtas, may mga nakasulat sa history na di mo malaman kung ito lalo na tungkol sa kasiraan kay Marcos. Okay, so how do you fight what you think is misinformation? But wait. Hindi necessarily, ganito yan just because it is negative doesn't mean kasiraan. Baka wala lang sa konteksto, baka kulang lang sa impormasyon, and so on. Kasi yung mga value judgments na yan, you can separate that from the fact. Kunwari, fact, Emilio Aguinaldo signed the death warrant of Andres Bonifacio. Fact, also, it was a revolutionary government. Traitors had to be executed. It was wartime. Traitors were executed immediately. Aguinaldo waited, and so on. So, fact. Yung mga ganyan. Based on facts, you can form opinions. But you don't necessarily have to agree with certain opinions. So, hiwalayin po natin. We can believe in the facts, but not necessarily believe in the opinions. Also, let's stop when putting our heroes or our people we admire on a pedestal na hindi na natin kayang tanggapin kapag meron naglalabas na negative tungkol sa kanila. We have to understand na our government officials, our national heroes, our heroes, people we consider heroes, they're prominent for certain reasons. Some people are prominent kasi they occupy the position. Naging presidente, vice president, congressman, senator, secretary, whatever. On the other hand, they're also human. So even if they did good things, it's also possible that they did bad things. So we weigh the good versus the bad. Hindi yung hindi natin tatanggapin that there were bad things that happened. There are bad things that he did. Of course, they made mistakes. And sometimes they made malicious acts. But in the end, you will determine whether or not you are for this person or not for this person based on whether that good outweighs the bad. Sometimes we even consider heroes people with good intentions. Yung mga namatay fighting. Do these people automatically, we're not making them saints. We have to, dapat ihiwalay natin yan. Hindi santo tong mga to. So dapat kaya din natin tanggapin. Nagkamali siya to. Sige, I disagree with this military policy. I disagree na pinabayaan mo dun sa isang general who didn't know leadership from squat. But that doesn't outweigh the good that he has done. So, ganun lang po yan. Because if you try to deify a person, it will be harder and harder to defend. May exception po dapat, sabi ni Rolando Reubal, guilt by association. Ang Liberal Party po ay guilty dyan kasi nga they have committed crimes in band or conspiracy sa buong grupo nila. Well, then you have to prove, ang conspiracy po, pinatutunayan yan to the same level as you prove a crime. So, ano bang conspiracy dyan? Is simply knowing what was going on, making you a part of a conspiracy, or meron kang ginawa? So, kung meron kang ginawa, then meron kang, hindi na siya guilt by association kasi meron kang ginawa. So, you have to distinguish pa rin lahat. Hindi tayo nag-guilt by association. And we should not make excuses for that. Not even kasi ako, I don't even joke about it because there's so few people who still understand na there is no such thing as guilt by association. Kaya ganun ka-stricto yung Anti-Terrorism Act, napansin niyo po ba? Na kailangan merong proscription by the Court of Appeals sa isang terrorist organization bago natin masasabi na terorista yung miyembro nila. Hindi terorista kasi ayaw nilang i-condemn. We can make a personal judgment pero if we cannot punish them because that's not a crime. Yung refusal to condemn is not a crime. We can refuse to vote for those people. Matakbo daw si Teddy Casino
I don't know kung sino yung nag-ano dyan. Ayan si Ninoy, nilagay sa 500 peso bill for trying. Sabi ni Nelson Tando. Sabi ni Ma'am Belen, bad yan si Kiko, walang puso kasi di mo pwede hukayin ng nalibing na kahit kalaban o ayaw mo sa tao na yon. Demonyo si Kiko kasi kaya niyang sabihin yan. Hindi siya bagay na nasa gobyerno na ganyan ang pag-uugali. Ako, there's much more that he has done or not done. Rafael Adam Santos, I have to check yung kay Sir Villano Aquino. Like I said earlier on, I have not yet gotten enough information about him. Only that his presence, that he was a cabinet member of the Aguinaldo government. Ano po reaction ninyo sa mga filmmakers who joined MMFF na wala daw tumangkilik sa kanila in your point of view? Ang laki ng discussion natin kahapon dyan, Jade Kevin Santos. Check with Karambola's episode yesterday from I think 9 o'clock or 9:30 and onwards. Ito, sabi ni Ricardo Alingag, ang tiyaro po ba ni CJ sa Abante Sambayanan party list, ibig sabihin po ba kasama na sa election itong party list? I think if it is a mandatory order, then yes, the TRO will be to include them doon sa party list. Oh, by the way, correct namin. January 15 ang start pala ng printing. December 15 was the last day for other corrections. Madam, may sinabi si President Marcos as a dying man. I have done, actually said, I've made many mistakes in my life, but stealing money from the people is not among them. Remember that Ferdinand Marcos was a lawyer, and so he was also very precise with his language. So if you're going to quote him, you have to quote him precisely. Now, what value do we put on that one? We could say that he was worried about his legacy. In law, a dying declaration carries weight. Mabigat yan kasi mamamatay na siya, he has nothing to gain for whatever it is he has to say. On the other hand, President Marcos, unlike many other presidents, always had his eye on his legacy. So it's possible that that's what he was trying to protect. Whether that is true or not should be determined by other evidence. Sabi ni Christian Carlo Villarasa, ang daming matitinong history authors na nawala at napalitan mga books natin ng mga basta na lang naging author. Truth. Tapos ang kakapal na mukha, pilit binabago ang tunay na nangyari. Well, that's true in many instances, and it's not just on the Marcos years, it's also on so many other issues, no? Ito pa yung masama. Because we are, how do you call this? May mga tao who are emotionally invested in particular events. Or let's say EDSA. There are other places na sila emotionally invested to the point na parang religion sa kanila yung particular event na yun. And when the evidence comes to light that they're not really true, why? And that also makes it problematic for institutions like the National Historical Commission kasi may mga nagte-threaten sa kanila and so on. So a lot of, kumbaga, instead of having a robust discussion, we tend to get really emotional pagka invested tayo in particular events, which shouldn't be the case. If we really want to learn, then it's necessary for us to accept if there is evidence for or against even those that we believe in. Sabi ni Roma, negative attorney kasi di kami naniniwala na hero si Ninoy. Sino ba nagsabing hero si Ninoy? Sinabi ko ba yon? Did anybody say it here? Anong pinaglalaban natin dito? Why did it take so long for the Philippines to have a Human Security Act even after the events of terrorist bombings 21 years ago? There was no need to. There were laws. There are already laws in place. Murder, homicide, they would have fallen under those depending on the intent.
Pero the recognition of terrorism, kailan ba nag-start? In the 1980s. But in international law, they didn't become truly codified until much later. And then, of course, the other is that our policymakers couldn't agree on what would constitute terrorism. Nagka-Human Security Act tayo out of international pressure, pero dun sa dami ng nagreklamo tungkol dun sa detention period and so on. And there are so many things, including yung sa Bank Secrecy Act. They, how do you call this, emasculated it. In other words, ginawang mahina yung batas. So it took a while. And now the Anti-Terrorism Act is in place and has been upheld by the Supreme Court. Anong sinasabi ni Ma'am Desimina? So you have doubts about FEM? What kind of... I think you're going to have to be more particular about your questions. And what do you mean about doubts? What do you mean? Should we have blind faith in a person? I have not made him my saint, right? I've not made anybody, even any hero, my saint. I know and I recognize the fact that these people have human failings and weaknesses and that they made mistakes. But I won't also agree that they're demons the way they're portrayed by other people. I think that he's a man. He did good things. He made mistakes like any other person. I'm not going to put him on a pedestal, but I'm not going to bash him either. At least not without evidence and hindi pwedeng unwarranted, kumbaga. Sabi ni Christian Picardo, Lord De Vera is one of them, trying hard to be a reputable historian, let alone a journalist, which he is not. Okay. Sabi ni 6988 Kid, parang romance novel starring Aquinos ang history books natin. Sabi ni Serafin Estevanes, how could you become a hero if you enter the Philippines kung hawak mo passport ay Malaysian? Pilipino ka, mamatay ka isang Pilipino bago ka maging hero. Now, okay, I understand that the passport was a convenience. Kumbaga, he wanted to come back here. Whether or not he was actually a Malaysian citizen, was never part of the discussion. The heroism was because he knew, allegedly, the reason they were declaring him a hero is because in spite of the danger, pinilit niyang umuwi. Yung Malaysian passport na yan is a convenience. That was how nakapilit siyang umuwi. That was how he was able to get a ride. Once here in the Philippines, he could just fall back on either Philippine passport and the fact that he is a repatriated Filipino. Now, also, it can be argued from a international law perspective is that you cannot render a person stateless. So kung kunwari, kinansel ang Philippine passport niya, what it does is it compels him to come home. But at the time, ayaw siyang pauwiin ng Marcos administration kasi nga magkakagulo. So, you don't need to get emotional about these things. May Malaysian passport siya. For me, okay, fine, so what? But is his martyrdom sufficient? Or is his getting killed sufficient to declare him a hero in view of the fact that there were other things that he was working against? He was working against stability of a government that was not necessarily against the people. Kumbaga, we have to recalibrate who are this whole story without black hats or white hats. We have to stop thinking in terms of hero, non-hero, villain, bad guys and all that and simply take it as the events of this history. Posible bang sinakyan ng CCP ang pag-uwi ni Aquino pagkakataon? I think na opportunista naman talaga yung CCP na yan. So I wouldn't put it past them. But let's check on that. Okay, let me just check yung mga comments. Today is your day for comments and questions. So magtanong na kayo.
Dan Hervasio says, a particular government agency should teach the truest story about our Philippine history. Meron po tayong National Historical Commission and before that, the National Historical Institution. And it goes way back to the Marcos years. They are the ones who determine what we will consider factual about Philippine history. The truth should be brought out in full details without favoring anybody. Kung hindi, napaka-inutil ng agency na yan. Well, the problem is, minsan politically appointed yung mga nagiging heads niyan. Halimbawa, during Benigno Aquino's term, it was the sister of Chel Jokno who was the head of the NHCP. So, it really also depends on who the president is and the qualifications of the persons who are going to be sitting there. But there is, meron po. Sabi ni Willie Madjus Jr., do you know of any legit historians? You can read and what's the difference between historians and chroniclers. Okay, I think that requires a longer post. Historians do analysis. Chroniclers, they just supposedly write down. And there's so many, what do you call this? So many fallacies going around about what constitutes historical revisionism. We'll take that up pagbalik ng Karambola. Ang oras natin, 9 o'clock na umaga. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone. Karambola sa DWIZ. Panalangin para sa kapayapaan. Ina ng lahat ng mga bansa. Panginoong Hesukristo, anak ng Ama, ipadala mo ngayon ang iyong Espiritu sa sangkalupaan. Loobin mong manahan ng Espiritu Santo sa puso at diwa ng lahat ng mga bansa nang mapangalagaan sila at mailigtas sa panghihinawa, kasawi ang palad at salot ng digmaan. Nawa ang ina ng lahat ng mga bansa, ang mahal na Birheng Maria, ay aming maging tagapagsanggalang. Panalangin para sa kapayapaan. Isang tawag mo lang, text o chat man yan, problema'y gumagaan, lungkot sumasaya. Buksan mo ang San Miguel, pinsan mo sa beer call ng barkada. Beer call muna tayo, beer call muna tayo. O anong sarap na pinsan ko, beer call muna tayo. Kahit kailan, walang iwanan, beer call muna tayo. Drink responsibly. Iba't ibang uri ng krisis ang sumubok sa mga Pilipino sa taong 2021. Mula sa krisis sa kalusugan, dala ng COVID-19 pandemic na nagresulta sa pagkawala ng maraming buhay, pagsadsad ng ekonomiya, mga banta sa kapayapaan, kalamidad, trahedya, kontrobersiya sa politika at maraming iba pa. Magbalik tanaw tayo sa mga pagdurusang kinaharap, nagpatatag at nagbigay leksyon sa bawat Pinoy. Abangan sa Biyernes, Desyembre at 31 ang mga kwentong humubog sa taong 2021. DWIZ Year-End Report. DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Dagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa
Karambola sa DWIZ. Karambola, karambola, tuwing umaga. Boss Granat na. Karambola. Magandang umaga. Taas dito sa ating programang Karambola. Magandang umaga, Trixie. Maraming salamat sa pag-aayos natin dito sa ating programang Karambola sa mga panahon na ito. Sapagkat panahon ng ano to ngayon panahon ng mga bakasyon at lahat. Maganda yung discussion tungkol dito sa ating December 30 dahil Heroes Day ngayon ilan bang ano ngayon ni Dr. Jose Rizal? 125th ba? 125th? 125th anniversary ng kanyang pagka bayani dyan sa Luneta. Ayun. Maganda yung mga... kaya maraming events ngayon. Oo. Ang dinidiscuss namin po ngayon, Boss Jonat, maganda yung discussion na ginagawa. Determination ng heroes. Oh, yes. At... may mga nagtatanong Maraming mga tanong sa ngayon. Kasi nga, yung iba kailangan i-contextualize Yes. Maganda yung mga discussions across social media. Yes. Pero mas ginagawa dapat nating nuanced yung discussion. Ilalayo na natin dun sa black and white narratives ng kabilang partner. Kasi... Yun kasi yung yun ang nakakagulo legacy nila yun yung absolutes. Mahirap kasi nung absolutes. Correct. They had to rely kasi nung in the run-up during the 86. quote-unquote fight against the Marcos dictatorship. Yes. Kailangan absolute. So, demonized si Marcos. Tapos, deified naman si Benigno Jr. Yes. So, lalong-lalo na nung later on, post-1986, si Press Secretary ni Cory Aquino, si Teddy Benigno. Yes. Tama ba? Teddy Benigno. Teddy man. The first press secretary. Tapos, and he was also writing for the Star. Yes. At the time, ang taas ng readership ng Star at saka ng Inquirer, parang halos araw-araw yung mga kwento niya. Iba. Parang santo si Ninoy, prescient, alam niya yung mangyayari. Tapos si and Marcos Cory was serving. Tapos si Marcos was such a brutal dictator, etc. Ang dami yung mga sinabi tungkol doon. At saka kasama diyan if you remember si Buddy Buddy Gomez was also part of the whole. It was it was a very toxic kind of environment at that time. Pero sinakyan din nila kasi yung at the time quality of education, so it was easy for people. Ito kailangan alam ng mga sumusubaybay ito. Madali para sa mga tao maniwala dun sa good versus evil, black versus white. Kasi parang sine, real life sine. Nire-reduce natin what would have been complex discussions, policy analysis, etc. to a simple matter of good versus evil. Masama si Marcos, madamot, magnanakaw, si Imelda magastos, the children were self-indulgent, and so on. Puro ganun lang ang naririnig natin from the other side. Versus yung mga kagandahan ng kabila. Correct. Tapos tinuloy nila. Presidente na si Cory, tinuloy pa rin nila yung naratiba. And even later on, in subsequent elections, yun at yun pa rin yung strategy. Kaya pag tinitignan natin yung mga discussion sa social media, ganun pa rin. We're trying to fit people into a good versus evil mode instead of somebody with better policies, somebody with better vision, na without having to necessarily go into personal stuff. Yung mga tipong, anak yan ni ganito, therefore, it was magaling, really, or masama, or... It was really meant to be. Ganun ang kanilang naratiba dahil nga ang kanilang
proposition from the very start is that kailangan ito pabagsakin. Itong administrasyon na ito pabagsakin sapagkat ito yung 1, 2, 3, 4 mga kasalanan, etc. and everything. At saka, ang personification ng lahat ng kasalanan na yan ay itong tao na ito. Yun. Ito naman sa kabila, hindi ito ang dapat nating gawin. Ito yung magdadala sa atin sa kaginhawahan, etc. At ito ay malinis, ganito, ganyan, etc. Yung ganong klase. Hindi na pinag-usapan yung konteksto mismo ng kung saan nanggagaling yung mga polisiya at saka aksyon ng isang presidente at the time. Yung ngayong nagiging problema, kagaya ng binabanggit mo, Trixie, at the time na nagkaroon ng problema, Aguinaldo versus Bonifacio, it was a time of war. We were under threat eh. Nagbabanatan tayo with the Spaniards eh. So, anong dapat na gagawin? Yun yung sitwasyon na yan. Ano ang aksyon na dapat na gawin ng isang liderato? Ganyan din yung nangyari kay Presidente Marcos. We were at war. So what was he supposed to do regarding the insurgency, regarding the secessionist movement? He was the president at that time. Did he want to save the state? Kailangan bang ipaubaya na lang yan sa mga forces na ayaw nang magkaroon ng isang Pilipinas? Ganun ba yan? Yun ang pinag-uusapan. Di ba? Kaya si Presidente Marcos na ilagay sa ganun na sitwasyon. Kasi siya ang presidente. Anong gagawin niya? Yun. Yeah, isa pa yun. Para naman tayo, at the time we had a raging insurgency. May threat pa coming from the outside. Communist, kasi yung thesis ng father ko sa General Staff College was about yung toppling, yung communist march. Yes. Yung from South Cold War yan eh. Cold War. Ganun. Diba? Isa-isa. Cambodia, Vietnam. Kinabahan sila kasi yung tinatawag nilang domino theory. Papasok na. Susunod yung Pilipinas pag gano'n na siya. Papasok na and it was a brutal communist regime in Vietnam and in Cambodia. Galit na galit sila sa mga matatalino, galit sila sa mga intelihensya, sa mga artists. It was kumbaga, ginawa lang cultural wasteland for a while yung mga bansa nila. So, scary talaga for us. So, nawala yung discussion about that particular context. But the military was aware of that. Yun yung driving force ng military at the time. So, in addition to that, di ba, Trixie, yung secessionist movement sa South, very well organized, well equipped ang kanila, may armas, etc. Talagang gusto nilang humiwalay na sa Pilipinas. Anong gagawin ng isang presidente in that particular situation? Naudlot pa yung surrender ni Usman Sali. At that time, in 1973-74. So, now, it could have brought at least a measure of peace doon, pero ang tindi ng meron silang, basta daming secessionist movement na ang lakas nila. Malakas at the time, and it was also a brutal war. Very brutal yung mga, anong gagawin ng gobyerno? The state has to protect itself. Yun yung first rule of any, it doesn't even have to be written sa Constitution. Kailangan protektahan ng Estado yung existence niya. Human rights yan later on na yan. Unless nga, ang sinasabi natin, unless ang presidente at that time just wanted to give it away. Sige, wag na lang. Wala na tayong Pilipinas. Di kanya-kanya lang tayo. Parang gano'n ang mangyayari kung hindi mo pagkumpunihin, kung hindi mo proteksyonan ng isang Estado na kailangan maging total pa rin. Nandoon pa rin. Buong Pilipinas pa rin ang nandoon. At ang nakaupong presidente ay walang meron siyang constitutional duty eh. At you have a constitutional duty to protect, safeguard, and make sure the state. Paano gagawin mo? Yun ang pinag-uusapan dyan. Kaya nga yung But that was not part of the conversation. Wala na yun. Siyempre, hindi na pag-uusapan yan. Pag-uusapan, hindi. Yan, brutal, ganito yan. Kaya nagkaroon ng ganyan na problema sapagkat, magnanakaw. Ang dami na mga sinabi na kabulastugan, kumbaga.
So, yan Kaya nga, up to now, pansin mo, Boss Jonat, yung national conversation when it comes to governance is almost always still about corruption. Yes. I mean, of course, corruption exists. Meron tayong ganyan. Pero parang yun lang at yun lang minsan yung issue about government. Na even when we're making laws, praning tayo about corruption. Hindi tayo makamove on doon. Ang dami nating batas na takot tayo at the possibility of corruption. We cannot make more expansive legislation because of that. And these are still the echoes of 86. Yes. Kasi yung sole issue, di ba? Yan nga ang problema kasi palagi natin sinasabi, di ba, Trixie? Every administration has its own share of human rights violations. If you're talking about human rights violation, Yes, every administration has its own share of corruption. So what are we supposed to do? Di ba yung gusto natin mangyari? Minimize mo yung human rights violations as much as you can and minimize mo yung corruption, but you have to move forward. You have to build your country. Yes. There has to be an effort for nation building. Otherwise, wala na yan. We will be stuck in the past. Yan ang mangyayari doon. Which is, for me, what was happening, particularly dun sa kabilang parlor, they're stuck in that paradigm. And they're trying to bring the rest of us with them. Buti, maraming nakakalas. But it's still the same old narrative. It worked for them, their formula worked for them. So they're still trying to keep us stuck in that. We have to move forward. Kaya nga itong, example niyan, drug war. Merong human rights violations. I get it. We also have a police force na minsan medyo yung quality. Kailangan ayusin. Pero hindi naman din natin pwedeng sabihin, mahina pa yung kapulisan natin. Hindi na muna tayo magda-drug war. Hindi rin naman pwede yun. So you move forward. And we'll just fix things as we go along. Pero kailangan umusad. Parang remember yung language ni Benigno Simeon, ni B.S. Aquino. Pag ang entire governance niya is about catching corruption. Kaya walang infrastructure. Kasi nanakawin lang naman yung pera. So puro savings. Ninanakaw din naman yung savings. Yung first 6 months, right after he came to power, yung first 6 months, ang effort nila was precisely to keep the money because they were looking at the possible corrupt practices in many of the projects. O paano gagawin mo doon? So, mandamin nabitin doon. Like for example, ngayon, nagpa-flooding tayo katakot-takot because isa sa mga naging rason dyan, yung nangyari doon sa Laguna na hindi in-implement yung perfected na contract tungkol sa dredging and rehab ng Laguna. Paano yun? Anong gagawin mo doon? Dahil nga sinasabi nila, hindi, corrupt yan. Paano yun? Anong gagawin mo sa ganyan? Wala na tayo. Pag ganyan na magiging conversation natin, di ba, Trixie? Pag ganyan na magiging conversation natin, nothing will move. Ganyan na yan. Wala talaga. Kaya nga wala silang friend. Wala silang bagong mga kalye, wala silang bagong airport, wala silang mga ganon. Wala silang bagong seaports. The stuff that we managed to put in this time because, may corruption issues pa rin. Pero may takot If you talk to the contractors, ito natuwa ako yung mga talking to the contractors of the regular dealings with public works projects, sinasabi nila talaga, laki ng improvement ng Duterte administration. Hindi nila sinasabing perfect. Hindi nila sinasabing marami pa rin na walang corruption. Pero certainly things were moving. Nagkakaroon ng proyekto. You see things getting built. May nangyayari. May nangyayari. Oo. Hindi yung walang nangyayari. May accomplishment. One big yung at one point in time the first few months of the Aquino administration, ang naging inilagay nila na Secretary of Public Works and Highways was Ting Jaime. He was very scrupulous pagdating sa mga papeles, etc. Kailangan lahat perfect, kailangan maayos in accordance with rules, etc. etc. Ang sabi ng mga taga Public Works, okay tama lahat yan. Ang nangyari sa atin,
nagkaroon tayo ng maraming papel pero wala tayong lansangan, wala tayong tulay, wala, papel lang. Marami tayo. Hanggang doon tayo sa mga papel. Diba? Oo. Yun ba ang gusto natin mangyari sa bayan natin? Ang sinasabi nga natin, minimize corruption, yes. But you have to move. You have to undertake the project. Otherwise, pag yan lahat suspetsa, walang mangyayari. Hindi matutuloy. Praning Grabe ka praningan. Parang yung Human Security Act. Parang yung Human Security Act. Minalasado nila yun Super praning. Malasado yun. Wala talaga na-convict. Walang one case filed, one case for declaration also filed. Parehong wala. Nabuti na lang superseded na yan ng anti-terrorism law. Hindi, mabuti na lang hindi sila nag-detain ng matagal. Kasi ang nakalagay doon sa Human Security Act as an effort para hindi magkaroon daw ng abuses, etc. 500,000 a day ang fine ng gobyerno for every day na na-detain tapos later on napakawalan. Isipin mo yung 500,000. Di wala na nangyari. Walang gagawin. Walang gumalaw talaga. Walang pulis. Walang law enforcer na gagalaw ng ganon. Isipin nyo, mas takot pa nga sila dun sa fine na yun, dun sa damage suit na yun, kaysa yung makulong sila under the Terrorism Act ngayon, yung kulong. Hindi yung damages na ganyan. Mas nakakatakot yan kasi you impoverish your family. Yes. Ang kulong, your family will survive Pero yung mababaon sa utang, di yun ang it was too scary for them. So yan, tama. Meron tayong batas, pero walang kriminal. Kagaya niyan, yung response natin, for example lang yung response natin dun sa Yolanda nung panahon ni Pinoy, as response ngayon ni Presidente, panahon ng Odette, ito. Ikumpara ho ninyo kung paano nangyayari sa ngayon. At saka yung nangyari nung Yolanda. Ang sinasabi ng karamihan na Trixie, baka mas malawak pa ang problema dito sa Odette kaysa dun sa Yolanda. Pero nakikita mo yung movement ng government as far as relief and rehabilitation is concerned. Oo. Yun ang diferensya niya. Kaya nakikita mo dun sa indicative din yung conversations on social media. May mga dun sa kabilang parlor, sinasabi pa rin nila nung Aquino administration, ang daming foreign countries na nagdo-donate dahil for whatever reason. Parang naging institutionalized yung reliance on what the other countries would give instead of building up our own resources for it. Kasi nga natatakot sila na may corruption and so on. Pag naglaan ka ng more resources for government agencies. So isa yon. That was one effect of that, yung kapraningan sa corruption. So ayan, a lot of it didn't go into the government agencies. Kaya ang hirap i-account yung Yolanda funds. Kasi they were donated through other means. Hindi na siya na-account. Although it was eventually used by the government agencies. So magaling din sila pagdating sa mga ganon. Difficult to account pero nabulukan tayo. Hindi lang yun. Ang nangyari doon, yung ina-account nila, yung mga dinonate. Pero yung mga naka-budgeted for that particular activity, hindi na nila siyempre ma-account yun. Kasi ang accounting nila ay yung na-donate, tapos yung yung inilabas para doon sa exactly the same project, hindi na siyempre nila na-account yun. Kinuha na nila yun. Ganun na nangyari doon. One example is yung report ng Oxfam. Yung which is one of the biggest aid agencies in the world, no? Yan yung exactly the Cash same report ng Oxfam. Yun ang ginamit na pang-liquidate ng mga inilabas na pera from DSWD at that time. Yan ang nangyari. Parang sila lang yung nag-donate. Parang sila lang yung But
And then if you look at the residuals, yung reports ng COA in the recent years, kasi hindi pa rin tapos yung mga housing na pinagawa as a result of yung mga projects ng DSWD, because they relied on partner agencies and all that na hindi ready. Like yung mga LGUs, nasalanta din sila. Pero binigay yung pera sa kanila for housing, hindi pala kompleto ang paperwork. They don't own the property, minsan nagpapatayo sila ng housing, iba pala may-ari. So it ties up the project for another few million years. Sa madaling sabi, walang nagawa. Very inefficient use. Yan, dahil sa kapraningan, they shot themselves in the foot. Kaya up to today, yung suspicion about Yolanda funds is persistent. Lingers. Regardless. It lingers. And then, kasi ganun nga yung mga policies. Yung nangyari doon sa Yolanda na yan, they're trying to say na, hindi lang naman yun eh. Marami rin naman nangyari, etc. Yung bang itina-transfer nila, yung nangyari na kalokohan doon sa Yolanda funds, dito sa mga ginawa naman, dito sa ibang activities na kung saan nagkaroon ng mga disaster at saka nagkaroon ng emergencies. It's not true. Kasi accounted for lahat itong mga ito. Yun ang kagaya ngayon itong Odette, I won't be surprised if after this they'll come out with another narrative na hindi ganito yan, ganito, etc. and everything. I think we should be, we should already put a stop to all of this blame throwing and finally come to terms with ourselves, di ba? Do we not want to move on and magkaroon na lang tayo ng a culture of kapraningan, di ba? Ano lang naman ang gusto natin. Totoo yan. Di ba gusto natin? Ay, grabe. Kaya maganda yung yung paglahad ng programa ng Uniteam. They talk about, moving forward, they talk about bringing everybody along. Hindi na ito us versus them. Tapos na yun nagawa na ni Duterte yan, dinistoy na niya yung mga narratives na yun. And now the Uniteam can bring things forward. Na dapat, yun ang inaano natin tapos na yung bakbakan more or less. Mga skirmishes na lang yung natitira. At saka yung bakbakan should be more on destroying the narratives, bringing more information dun sa mga dark areas, yung mga ginagamit nila. Yan, the rehabilitation nga of the image of Ferdinand Marcos and a more nuanced discussion about those years para hindi na siya nagagamit as a political weapon. Even the Aguinaldo versus the Bonifacio versus Rizal, Aguinaldo versus Bonifacio narratives, they have to be discussed on a more nuanced level. We can bring the narratives away from black versus white. Mas maganda yung pag-usapan na lang natin na how are we going to handle crisis situations. So yung kabilang parlor, ang proposal nila, foreign donations. Tayo, palakasin DSWD. Yun yung laban. Policy versus policy. Mas sophisticated yung arguments, mas nuanced, at saka less yung pamemersonal. Kagaya niyan, how are we supposed to feed our people? Are we supposed to feed our people out of importation, or are we supposed to feed our people? Are we supposed to have food security by way of agricultural productivity and enhance participation of our agricultural communities all over the country, di ba? How are we supposed to do that? Are we supposed to empower more importers, or are we supposed to empower our producers? Yung mga ganong klase. So if we are one in saying that we are going to empower, gusto natin na ang ating mga productive forces sectors sa agriculture ay mabigyan ng pagkakataon na sila na talaga ang magiging haligi natin pagdating sa pag-aayos ng ating pagkain at ang ating security. Ano yung ating mga ginagawang mga action measures tungkol dyan? Mas tama ba na palawakin natin yung importation?
pharmaceutical business. Yan. Kailangan maayos natin na mabutihan at maintindihan natin kung paano natin mabibigyan ng pagkakataon ng ating mga pharmaceutical corporations, kagaya ng Unilab, kagaya ng Pascual Laboratories, Lloyd Laboratories, yung mga ganong klase. Pag-usapan ulit natin yan. Pati pa yung mga dapat natin na gagawin, mga kababayan, pagdating ng mga susunod pang mga araw at susunod pang mga taon, sapagkat ang importante sa atin ngayon ay mabigyan ng boses ang ating mga mamamayan at mabigyan ng pagkakataon ng ating mga productive sectors na palakasin at ayusin para makatulong sila sa pagbangon ng ating bayan. Trixie, pag-usapan natin ulit yan mamaya sapagkat ang oras na natin ay alas 9:30 ng umaga dito sa ating programang Karambola sa DWIZ. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone. Karambola sa DWIZ. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NGCP. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagpabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakihinggan ng buong bansa. Alam niyo bang 4.26 lamang ng inyong buwanang bayad sa kuryente ang napupunta sa pagpapatakbo ng pambansang daluyan ng kuryente? Mula ng isa pribado ang power transmission operations. Tuloy-tuloy na ang pagbaba ng transmission charges. Sa bawat pisong binabayad ninyo, 0.03 centavos lang ang napupunta sa NGCP. Upang panatilihing maayos at tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente patungo sa inyong lugar at saan man sa bansa, sa ilalim ng NGCP, mas mababa ang singil. Sigurado pa ang mahusay na serbisyo sa transmisyon ng kuryente. Ang abisong ito ay mula sa NGCP. Visit Isuzu Gencars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batangas Santo Tomas, Isuzu Batangas City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, and Naga. DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Tagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Karambola. Balik po tayo dito sa ating programang Karambola sa DWIZ. Ito pa rin yung mga kaibigan, Jonathan de la Cruz, siyempre kasama natin si Attorney Trixie Cruz Angeles. Si Paring Conrad Banal po okay, ay lumakad na. Lumakad na sa golf. On vacation. On vacation. Si Attorney sa golf course. Si Attorney Larry Kidlat Gadon naman ay kahapon mayroon konting pakiramdam at baka hindi natin makakasama ngayon. Pero batiin muna natin, Trixie, itong sinakyan ni Miss Juday na M King si Marvin Cercado ng M. Villegas Taxi. Maraming salamat. Siya po'y palaging nakikinig sa ating programang Karambola. Marvin, maraming salamat sa iyo at sa ating mga kaibigan na pumapasada na nakikinig dito sa ating programang Karambola. Maraming salamat sa inyo. Ang isang magandang balita, Trixie, sa ngayon ay yung mga hospitals natin ay pinuspone nila yung kanilang PhilHealth Holiday. PhilHealth Holiday.
Oh, Kasi yeah. nag-ano yung correct. mga hospital na hindi na muna sila gagamit ng PhilHealth, wala silang tatanggapin na may PhilHealth card sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa naaayos yung sitwasyon tungkol sa mga pagbabayad ng PhilHealth. So nag-ano ho sila, sabi nila magpi-PhilHealth holiday kami ngayong bago magbagong taon at hindi namin tatanggapin yung mga may PhilHealth card. Pero mabuti naman, nagpapasalamat po tayo sa kanila na hindi nila tinuloy yung PhilHealth holiday nila na yan. Medyo kawawa yung mga pasyente, yung mga may hawak ng health card, at saka at saka nawawalan ng confidence in the PhilHealth system. Yun ang pinaka nila trust that it works. Huwag natin kung maaari po ay ayusin natin to kagad sapagkat napaka-importante po ito sa ating pagbangon gaya ng binabanggit natin, di ba, Trixie? Ang ating health system ay dapat responsive. Makaka-abante tayo pag ang ating health system, healthcare system, delivery system ay magiging maayos at makapagbigay ng lunas sa ating mga kababayan. Marami po tayong tatahakin dyan. Health, napaka-importante. Correct. Bati lang muna ako, tsaka pasalamat, Boss Jonat, kay Rosaline Busaing doon sa ating super chat. Sabi niya, thank you, Atty. Fix and Conrad Kong Jonat sa Lesson 101 sa Philippine History. So nagpadala siya. Si Ma'am Maria Liz Florentino, sabi niya, nice fun. Things are still said and heard in full, even as you karambola. Sana all the time. Posible pala. Happy New Year daw, Boss Jonathan at Atty. Fix. Thank you rin kay Ma'am Ida Galdiano. Nagpadala siya sa super sticker natin. At saka kay Sir Ed Supangan sa ating super chat. Birthday din ni Russell de Guzman Naik. Galing sa kanyang mother, si Marita de Guzman sa Facebook natin. Ma'am Russell de Guzman, hindi ka namin binabati ng happy birthday in true Karambola tradition kasi pinababati po kayo ng mother nyo, si Ma'am Marita de Guzman. Ngayong araw na ito ay papuntang Palawan si BBM. Si Mayora. Meron silang BBM din. Kasama dun sa relief operation ito. Hindi po ito pagbisita para magkaraban. Ito po ay magbisita para, hindi magbisita para magkaraban, kundi magbisita para magbigay ng tulong doon sa mga nasalanta ng Bagyong Odette dyan sa Palawan, lalong-lalo na doon sa area ng Rojas. Kaya yung mga kaibigan natin sa Palawan, yung mga BBM, Team Sara, na mga grupo dyan, ito po ay huwag ho kayong mag-alala, huwag ho kayong magagalit kung halimbawa man hindi niya kayo mabati sapagkat ito po ay relief operations, hindi naman po ito para magbeating sa kanyang mga sa ating mga taguyod diyan sa Palawan. So ngayon ho ay papunta sila doon for relief operations. Nakadala na yata ng mga goods doon at dadalhin yan officially po ito sa provincial government under Governor Alvarez at saka sa Puerto Princesa city government under Mayor Byron. So ayan po ay operasyon pagtulong, hindi po ito operasyon makampanya. Hindi po kasama 'yon. Pero kung may pagkakataon ho kayo at masilayan ninyo siya, di maganda at magpakita po kayo ng pakikisama at pakikiisa para sa pagbangon muli ng mga nasalanta dyan sa Palawan naman. Kasi nung isang araw naman na Trixie, pumunta naman sila sa Southern Leyte na isa ring probinsya na antindi rin ng pagkasalanta. At pagkaintindi ko, papunta rin sila doon sa area ng Surigao del Norte at saka ng Dinagat pag nagkaroon ng pagkakataon. Ito yung mga areas na talagang hindi natuloy Hindi natuloy. Tapos baka din sa Bohol at saka siyempre parts of Cebu and Negros Oriental and Occidental. So tuloy-tuloy po ito. Hindi po pangangampanya yan. Ito po ay relief and rehab operations po. Para lang nagkaintindihan. Ano ng picture ni Mayora?
Papunta na kasi sa Palawan ngayon eh. Yes. So nakasakay siya, meron siyang picture na naka-upload kit ng picture mabuti niya. naman kasi So, sila swerte rin yung magkakasama sila diyan. Para lang maliwanag kasi baka alam mo naman Trixie pag napunta sa isang lugar ang ating mga unit team, siyempre yung mga nag-expect yung ating mga kasama doon na siyempre maski pa paano ay mag-greet man lang sila at lahat. Kung sakasakali pong hindi mangyayari yung ganon, pasensya na po kayo sapagkat yun po ay relief operation. Si BBM at saka si Mayora pupunta po dyan para tumulong doon sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Papunta na. Nagpadala nga pala. Pinapaalala lang kasi nga ang daming nagsasabi na walang donations, foreign donations. Nag-donate po ng additional, nag-donate na po yung Chinese Embassy last week para nagdagdag sila ng 1 million bottles ng water. Kasi hindi pa rin kaya yung mga filters So nagpadala muna sila dun sa mga evenly distributed yata sa mga iba-ibang areas and they continue to give ng relief supplies dun sa mga nasalanta. It's not true na walang foreign donations this time. Hindi lang siya ganun kumbaga, umariba sila after the first wave ng government donations. Unang-una, syempre, yung Coast Guard, AFP, and so on, bringing the DSWD goods. So, ngayon, yung mga foreign donations na isasama na rin po. Oo. So they donated it straight to DSWD. Ang balita ko, Trixie nga, ang dinala pati ng unit team, si BBM at saka si Mayora, ay mga construction materials. Kasi importante yon. At siyempre, para sa mga bahay. Kailangan, kasi yung iba talagang nawalan talaga ng tirahan So, napaka-importante na may tayo nila ulit, maski pa paano yung kanilang mga bahay para makabalik po sila doon at hindi sila magkukumpulan sa mga evacuation centers. Ang isa pang nabalitaan ko na ginawa rin nila ay hiningan ng posibleng mag-donate ng mga fishing magnates, mga fleet, mga sa fishing industry ng mga bangka. Kasama na diyan siyempre yung ibibigay ng BIFAR. Kasi marami diyan sa ating mga nasalantang mga areas ay mga fishing areas. So mga bangka ang naibibigay nila. At sana makatulong din ito sa pagbangon ng ating mga kababayan doon. So, ngayon, itong pinag-uusapan natin na isa pa na dapat tignan natin na mabuti ay yung pag-iingat. Papunta po tayo sa bagong taon. Marami na naman mga kailangan ayusin kagaya ng paputok. Kagaya ng mga parties, hindi ho bawal na magkaroon ng party. Ang importante lang po ay ayusin natin yung ating protocol doon sapagkat importante na hindi ho natin madagdagan yung ating mga kaso ng COVID kasi nandiyan pa rin po yung problema na yan. Yung ngayon, yung mga paputok, yan, isang si Presidente ayaw ng paputok di ba? Presidente Duterte, pinagbawal nga niya paputok sa Davao. Galit na galit. Galit na galit siya dyan. Angry. Ngayon, pero in the past few years, pakonti ng pakonti. Last year and the year before that, negligible ang injuries sa firecrackers. Meron pa rin of course, pero hindi na war zone levels ang PGH. Yan, ingat-ingat lang po tayo. Diba? Mukhang war zone Pero ingat pa rin para dun sa ang dapat yata pinagtutuunan ng pansin yung mga firecracker producers na makapag segue na sa ibang industries, sa iba ng businesses. Hindi na masyadong natatangkilik rin at saka masyadong destructive and polluting. Grabe yung pollution ng firecrackers. Pwede naman tayong gumamit ng ibang noisemakers. Hirap sa sa cultural practices. Ang hirap talagang magpigil. Pero ngayon, with more information,
mas na nakokontrol yung bad effects ng mga fireworks for New Year. Gayun pa man, ingat-ingat pa rin, social distancing importante kasi tumataas na naman po ang rate of infections natin. Hindi pa ganun ka, the category still remains low risk sa Metro Manila, sa NCR+. Pero syempre, wag na natin dagdagan. Wag na natin dagdagan. Tapos, ang isa pa magandang balita ngayon na Trixie ay lalagdaan ngayong araw nito ni Pangulong Duterte yung 2022 budget. Sana naman ay palagi natin binabanggit ito. Itong budget na ito ay makakatulong at tutulong at magagamit para sa pagbangon ng ating bayan at ang ating mga mamamayan. Correct. 5 point something trillion ito ngayon itong budget na ito. Malaking budget ito at ito na rin ang budget na magagamit ng susunod na administrasyon. Kaya napaka-importante na maintindihan din ito ng mga tumatakbo para ngayon pa lang kung sakasakaling sila ang mananalo, alam na nila kung saan ang patutunguhan at saan pwedeng gamitin ang national budget. Kung meron ba ito at kung meron, saan dapat gamitin para maayos ang paggamit ng ating budget. Kasi palaging yan ang nagiging problema. Natandaan mo, Trixie, yung issue natin noong panahon ni Pinoy na yung mga DAP, Development Disbursement Acceleration Program. Yung mga ganun savings. Yung mga savings, etc. Yan ang dapat na maintindihan at maalaman kung paano ang galawan pagdating dyan sapagkat ano lang natin, dun sa mga campaign teams na mga kumakandidato, tignan na po ninyo ito. Nang sa ganon, maintindihan natin kung paano ninyo iniisip ang sinasabi natin na pagbabangon. Kasi recovery talaga ang pupuntahan nitong susunod na mga taon. At umpisa na yan pagkatapos nitong eleksyon na ito. Sa Mayo 9, sa isang taon. Dalawang araw na lang ayan na. Winner? Lalagdaan po ni Presidente ngayon yung 2022 proposed national budget. At isa pang magandang balita. Ko lang, Boss John, yes. May yung Karambola calendar is available. Just drop in sa DWIZ, 5th floor, City State Center, 709 Shaw Boulevard, Barangay Oranbo, Pasig City. So, meron po tayong libre po yan. You can, meron po tayong Karambola. Nakakailan ang pumunta. Marami na po nagpupunta. Pero kung gusto niyo na may pirma, magpatawag lang kayo in advance para magpipirma kami dyan sa studio sa ng mga kalendaryo na yan. Lahat ng mga kaibigan ninyo. Pero pwede nyo rin makuha. Libre din pagka nag-order kayo sa Mermaid Bakes. Ang galing ng gimmick nila. May Karambola calendar. May Karambola calendar. Okay yun. Kaya ito po yung aming pasasalamat sa inyo lahat sa inyong walang sawang pakikinig dito sa ating programang Karambola. Ang isa pang magandang balita, Trixie, ay yung SWS survey. Yes, ang sabi ng Malacanang, ikinagagalak ng Malacanang ang latest na SWS survey na nagsasabing 93% ng ating mga kababayan ay hopeful. Ibig sabihin ay talagang maganda ang tingin nila sa susunod na taon. Ikaw ba? Si Wenner, ito maganda palagi dahil dito nata-traffic yung ating Quezon Puti at saka yung mga kakanin. Araw-araw ito maganda maganda. Yung mga galing kay Good morning, Mayor Egay San Luis at saka mga kaibigan natin sa Laguna. Napakasarap Happy po. New Year, Happy New Year. Namamas ko po. Napakasarap ng isa yan sa mga pinagmamalaki ng Santa Cruz, Laguna, yung kanilang Quezon Puti. At habang nandito tayo sa ating programa,
Trixie, ay atin munang batiin lahat ng mga tigapakinig natin, lahat ng ating mga kaibigan, mga kakilala na kung hindi man namin kayo nabati nung Pasko, ay binabati namin kayo ng manigong bagong taon, isang mapagpalang bagong taon para sa atin lahat. Alam niyo kung ano ibig sabihin ng manigong? Prosperous. Prosperous. Yan pong ibig yung sabihin. closest to prosperous. Tama. Prosperous yung manigo is prosperous. Manigong bagong taon. Prosperous New so, Year. manigong bagong taon. Prosperous New Year. Yung mapagpala po, masaya blessed. naman. Blessed New Year naman sa atin lahat. Sana po ay magandang ating bagong taon 2022 at mukha namang ang ating mga kababayan ay sumasang-ayon sa ganyan na Trixie. 93% according to the SWS survey ang nagsasabing sila ay malaki ang kanilang pag-asa na magandang 2022. Meron lang akong observation. Yes, Magmamaldita lang ako. Saglit lang. I finally checked out Lenny Robredo's program para dun sa labor. 80% motherhood statement. Pero in effect, you know, the one glaring exemption to her statement is minotherhood statement niya yung endo without mentioning endo. Ganon. She mentions in passing yung security, job security, tapos nandun na sa next. Tapos na. Puro motherhood. Walang detalye. Sabi ko na po, that's 15 minutes of my life I'm never going to get back again. Pero that's something na kasi grabe yung batikos nila tungkol sa endo na at least we see a president who tried it. Ang hirap kaya mag-enforce. Meron tayong batas, pero ang hirap i-enforce given the Supreme Court decisions after the new labor code. So there are companies or corporations that still get away with it, such as but not limited to certain airlines. Certain, di ba, saan ka nakakita na yung airline na contracted service ang mga piloto tsaka flight attendants? You cannot contract out essential services. Alam mo ba, Trixie, there are two aspects to this One is yung tungkol nga dyan sa endo, which up to now, kailangan yung definition, yung tungkol sa essential service. Importante yun. Pero, alam mo, ang isang yung talagang makakatulong na mabuti para sa ating mga entrepreneurs at saka sa ating mga workers, magkaroon ng universal social benefits. Alam mo ba yun? Universal social benefits. Yes. Ibig sabihin, lahat ng mga nakalagay sa mga batas natin, magmula sa minimum wage, SSS, SSS, PhilHealth, yung pag-ibig, etc. Housing. Dapat yan ibibigay across the board. In other words, yan na yan. Wala nang bababa pa dyan. Ito yung benefit na makukuha ng sino man na papasok sa isang Kasi, alam mo pag magkaroon ng ganon, yung mga employers mismo, alam na nila kung magkano ang kanilang gastos. Pag nagkaroon ng, hindi na sila makikipag-negotiate. Ito na yun. Ito na. Wala na, mabawasan yung mga CBA na yan. Kasi alam mo ba, nagkakaroon ng malaking issue pagdating sa mga ganyan dahil yung mga, ito naman pag natin dun sa mga human resource managers ng mga company, minsan nine-negotiate nila yan wag na. Gawin natin universal social benefit standard. Ito na yun. Pag ikaw isang korporasyon, ito yung workout mo. Yan, malaking bagay to make it easier also para dun sa informal sectors, to pay their own helpers, their own labor, i-standardize na. Mas mahirap pa nga mag-e-enforce on the basis of minimum wage. Mas maganda i-enforce natin yung benefits. Tapos i-compute na lang based on that. Basta sigurado na meron silang social security, health, housing. Ganun. Okay na tayo dun Di ba? At saka, right now kasi nakatutok lang dun sa wages Kaya nga. At saka gawin natin portable yan. In other words, from one employer to the other, para wala na yung mga
unfair labor practice, tatanggalin ka, ganon. Mawawala yun kasi sabi, ayaw mo na magtrabaho dito. Ito yung mga benefits mo. Sige, ibibigay na namin sa'yo kung ayaw mo na. Di tapos na ang kwento. Hindi ka napupunta sa NLRC o kung saan para mag-away pa kayo doon. Aabutin kayo hanggang Supreme Court. Di walang mangyayari. Kaya nga. So yun kumbaga, wala na yung self-defeating na policies. Yes. So ang tingin mo, yung endo, parang dinaanan lang ni Madam. Parang dinaanan lang. Uy, bakit hindi? I think it's an acknowledgement na ang hirap talaga Hindi ganun kadali. Nilalabanan mo yung sarili mo ng financiers. pero at the same time, ang tindi ng kanilang banat nung kay Presidente tungkol dyan sa endo na yan. Halos isang taon, wala silang ginawa kundi banatan si Presidente tungkol dyan sa endo na yan. Yung pala, dadaanan lang. At least meron tayo nasa awareness. Nasa awareness level tayo ng endo. Tsaka how difficult it is. Kasi nga pinayagan natin yung mga korporasyon to do it in spite of the very clear provisions ng labor code. Yes. So another thing na gusto kong i-promote sana ng mga kandidato natin, child care. Para importante yun. ma-free up yung kababaihan to the labor force. Correct. Yung iba kasi, like dati, Boss John, at masama yung loob ko kasi yung ibang mga yung kung gaano ka-advanced yung benefits ng sistema natin. Meron ng ganon yung ibang mga textile mills. Bago sila pinasukan ng mga strikes. Meron na silang early child care. Yung mga kababaihan na may daycare centers kasi. Yes, they had their own daycare centers. Andun, nabibisita ng mga mothers during lunchtime yung mga anak nila. And habang nagtatrabaho sila, andun yung mga anak nila sa child care. For me, this is one of the best advances of the last century. Yes. Yung mabigyan ng pansin yung kababaihan so that we free them up for the workforce. Sayang. I think it's something that gusto ko marinig ito sa mga kandidato natin. Napaka-importante yan. Palaganap itong early child care. Ang laki ng na daming na-free up. Yung biggest contributor to poverty, yung nasa sideline yung nanay. Yung nanay. So, and this is true not only in the urban centers, but even, especially in the rural areas. Kasi alam mo, meron naman tayong daycare centers in almost all barangays. Ang problema, hindi napupunuan yan at hindi nagkakaroon ng puwersa, yung mga ganyan. Para yung mga magulang na mga babae ay nagkakaroon ng pagkakataon naman na sila ay makaka-contribute, makapagtrabaho, makapag-ayos. Hindi nagagawa yun. Importante yan, napaka-importante yan. At mabuti na banggit mo yan. Hindi ba binanggit ni Madam yan sa wala siyang binanggit. Wala din sa kanyang para sa akin that's an indication dun sa sa awareness level nila dun sa sa concerns natin sa labor force natin. At saka their concerns also for the informal sector. Tama kayo, meron bawat barangay pero not all daycare centers are created equal, and in another parang space lang, may space for that, para hindi nabigyan ng talagang yung totoong childcare, hindi parang lip service dun sa mga barangays at saka walang nag-oversight. There's nobody conducting an oversight of the childcare facility. So mayors, take note yung mga kandidato para sa mayor na laking ginhawa niyan. Childcare facilities, particularly for early childcare. At saka lalo ngayon bibigyan kayo ng mas malaking budget, mas malaking share sa inyong internal revenue allotments, lagyan ninyo ng maganda. Kasama na diyan yung palaging binabanggit Trixie ni Paring Conrad, yung tungkol sa dentista. Kung hindi man sa bawat eskwela, at least a cluster dental services in a cluster of schools. Kung hindi man bawat eskwela, cluster of schools, meron dentista. Kasi malaki pa lang malaking percentage ang hindi nakakapasok dahil masama yung may sakit sa ngipin. Oo. Sa mga Tsaka automatic bunot yun. automatic. So, automatic para dun sa iba.
Kasi ang sinasabi ng mga dentists is that because of the issues in cost, mas mura magpabunot kaysa yung to try to save the tooth. So, dami pa yun. So tomorrow, di-discuss din po natin yung mga sana naririnig natin sa mga kandidato. yung mga wish list natin. kumbaga may mga wish. Kasi ang mga businesses, araw-araw may wish list itong mga ito eh. Tayo naman dapat mga lakas ng boses nila. Naririnig sila. Bukas natin gagawin. Last session natin bukas. Last Karambola of the year. Last Karambola for the year. Of the year. Okay. Yes. Kaya, okay. We'll see you then. Okay. Sa ngalan po ng ating mga kasama dito sa ating programang Karambola, siyempre si Attorney Trixie Cruz Angeles na walang sawang nagsusum. Ako sana magsusum. Alam mo ba, Trixie, magsusum sana ako. Hindi ko lang alam kung paano magsum. Hindi nga, ikaw, hindi mo ako tinuturuan. Hindi ako makakonect. Kaya ako persado pumunta rito eh. Sa ngalan po natin mga kasama dito sa ating programang Karambola, si Attorney Trixie Cruz Angeles, si paring Conrad Banal at si Attorney Larry Kidlat Gadon every Tuesday and Thursday. Ito po inyong kaibigan Jonathan De La Cruz nagsasabing huwag ho kayong alis sapagkat susunod na ang ating kaibigan, Serbisyong Lubos sa 882 kasama si pareng Vic De Leon Lima. Maraming salamat po sa pakikinig dito sa ating programang Karambola sa DWIZ. Karambola. Sumayin niyo ang programang Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihatid ang pagtalakay sa iba't ibang mga issue. Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ.